Hi mga moms, good day. Hello po sa inyong lahat. So, for today's ganap, napaka-busy na ngayon sa Hinaguan Farm dahil sa preparation na ginagawa ni Brenda para sa blessing ng kanyang swimming pool at ng what you call this, ng function room. No? So, yung mga Bex nandun na naglilinis na sila. No? Ako naman ay naatasan na mamalengke gawa ng nasa akin yung ipinasa sa akin yung cash o yung pera ni Brenda sa ATM ng GCash. So para na sa ganon, makapag-withdraw tayo. And diretso namang mamalengke. Management dyan, mamamalengke rin ako para sa mga paninda namin bukas sa Mamshi Store. So kung mamarinig na ako ng chicken, na para na sa ganun bukas mas malasa siya. So nababasa ko yung mga comments, yung inyong mga suggestion regarding sa aming mga pagluluto. Maraming salamat. I really appreciate it. Hindi po ako bihasa, batikan no sa ganitong klase ng negosyo. But then thank you kasi nakakaroon tayo ng idea, natututo tayo, and maraming salamat po. Ngayon naman samahan niyo akong mamalengke kung paano ko babudgetin yung funds na meron kami para sa aming paninda. Okay? Samahan ninyo ako kung paano ko gagawin, mapapagkakasya o mapaparami yung aming paninda para bukas. Since Monday na bukas, so kailangan marami tayong tinda. So, samahan ninyo ako. Let's go! By the way, nandito nga pala tayo kay Nuestra Señora del Puente, kung saan everyday, basta nandito po ako, pumupunta po ako dito para magtirik ng kandila para sa lahat. Para sa mga kaibigan, kapamilya, sa mga kapamilya at kaibigan na may karamdaman, sa mga kapamilya at kaibigan na yumao na, no, para sa akin, sa inyo na personal na panalangin at para sa lahat. Siyempre kasama din po kayo dyan, na mga moms na palagi nanonood nakasuporta sa amin. Maraming salamat po. Kaya naman, huwag na natin patagalin kasi anong oras na baka gabihin na ako ng balik sa Hinaguan sa dami na aking papamalengke. Okay? Let's go! Yan, so unahin na natin dito sa ating mga laman and chicken. Mga paninda. Mamimili tayo ng laman. Magkano po dito? 340. Dito? 200. 140. Okay, sige. And leg? 140. 140 din. So, mamimili tayo ngayon ng lulutuin natin. Doon nakapag-plan naman na tayo. Hanap na tayo. Pag-isin tapos na tayo sa karne at sa manok. Ngayon naman dito na tayo sa mga gulay at panakot. Kasi kailangan natin ng nyug. Yan. Ay ate, lubi o nyug? Tatlo. Ang kilo sa carrots 60 na, sa patatas 70. Sa bagay unti lang naman yung kailangan ko. Sige, yun na lang, at least ano na siya, balot na. Ilan eh? 20. Para sa pansit. Yung mga hiwa na rin kasi sila dito. Sa ganito magkano? 20. 25. Wala kay 20 lang lang. Bili rin tayo ng kamatis. Magkano sa kamatis? 35. 35 kilo. Sa... May tigsan po. Ayun o. Dinalo ko siya. Kaya lang baka... Hindi ba ba? Okay ba siya? Yun na. Naarawan na kasi. Okay naman pala siya. Kailangan mo lang talaga siyang hugasan na yung mga ganito, kailangan at least napipili mo rin. Dahil pinili nila, so pipili mo rin. Sana all napili. Ay! Ayan. Kuha na rin ako na. Magkano nga sa carrots? 60 ang pili. Pili tayo. Sa sili po, mahal.
Okay, sa mga moms, ito na yung ating mga product na napamili. Ay, yung haling, yung flour. Dito sila yung magkasama. Tapos, itong mga tomato sauce natin and yung iba natin pang sahaw, pantimpla. Tagalin na rin natin yan sa Hinaguan Farm. Ayan na yung mga, asan na yung mga pinamili natin? Natapos ka na? Yes. Ay, thank you. Yung ano na lang, thank you kuya. Yung mga meat. Hugasan, tas ref. Oo. Tapos sabay na tayong, balikan natin yung mga pinamili kasi ang dami. Yung isang karton. Karga natin Kain. Oo. Thank you. Tapos ka na? Oo, tapos na. May Yes. meat dito. Wala. Nakaiwala siya. Okay, so ngayon, minamarinate na po natin yung ating chicken. Para bukas, pag pinrito siya, malasa, mas masarap siya. Gaya nga ng sabi ninyo, di ba? I-marinate yung ating chicken. Then, i-mix lang natin siya. So, kung ano man po yung mga nilagay ko dyan, secret! Ayan. So, i-marinate na natin siya para bukas, malasa na siya at masarap na siya. Ayan. Diba? Okay na to. Hi! Ayan na. Asa si... Hindi, yung mga panakot ba? Para daw sampay na una mo. Ay, amin na muna yung resibo. Saka dyan ate. Mariremit ako. Diyan sa loob. Start na po ng pagluluto. Yung ating mga boys. Ay, thank you tita. Ito lang ba? Aray ko. Kana atong dalon dito ta. Ayaw ito na. Inyo na patatas aw kani. Kani sa atong dalon dito sa kuan kuan. Ay, hindi. Yan na muna lahat. Diyan muna. Ha? Kung ano yung may kailangan sila sa taas. Di sa kantin may mag Ay, hiwa. Maghiwa mi para sampay na. Aw, sige. Kayo na bahala dyan. Oo. Eto na nga, nako po. Dahil lalakas po ng news nila, lalakas ko na rin yung bibig ko. Katabi dapat, ayan. So may mga ulam na tayo para sa... Busy ka sa paglabas. Hindi, namalengke rin kasi ako. Ako namalengke. Oo. Kasi akala nila madam hindi. Ako namalengke. Namalengke ako para sa tindahan ko. Namalengke ako nung pinabili. Hindi tapos na. Kaya na yung handa ni Oyong. Ang palaya. Bagay sa mukha niya, charot. Wow, sarap. Yung Ano to? birthday na walang Walang. Walang pagod. Ito? Wala na, binalik ko na yung motor. Tsaka hindi pa akin yun. Dadalhin na sa kanila ngayon, doon mag-dinner. Ano to? Bating catering services. Taray. Ana. So, noon. Easy na ang tanan sa pagluluto. Na. 5 kababoy. Busy na ng mga tao po. Andito na po yung ating mga momshies na maghihiwa. Yung mga gamit sa catering, ilalabas na ba? Bukas na. Bakit bukas pa? Kanang mga tray ba? Ano pa yung huhugasan pa Ako na yun? ba yung tinugasan di ay? Oh. Syempre kasi pinasok yun doon. Syempre kailangan hugasan. Abi nang yugasan nila kaganina, mga lalaki. Asan yun? Wala pa. Tunuan ra man sa ulan atong pagi. Yugasan to. Mo yugasan. Ilabas ko na. Ilang tray? Pwede ra. Kutsara, tinidor. Oh. Ato. Tsaka yung babasagin. Ikaw. Ang gamit. Kulian niya magbabasa. Ikaw apat ako. Ilabas ko kasi Karon na mauman ani kay mo may trabaho na. Opsa na magbugas. kami. Kamo? Oh. Ikaw na bala kung magbuak ikaw magkapuli. Ay, hindi. Yung gagamit ba? Ikaw. Basta ako magkulong lang ako maghugas. Mag-ready. Kira tabangan na ron. Diba? Nagpabilang ko silikot kasi hindi na ilagay yung silikot. Among silikot.
Nangitain. Wala? Hindi na ilagay. Wala na lista. Hindi, nakalista siya. Na, pero wala na butang. Pero hindi nabutang. Ganito? Na green, yung isa. Wala di ay. Mm. Wala kay Aloy ano Talaga. nalimot kay Aloy sa Ama luya. Luya, wala sa listahan. Pero maraming stock. Luya. Meron sa taas. Kung ano makagamitan sa luya nang sampay na ka sampay na naman. Ito na ni, diba? napanitan na lang naman ang mga patatas. Kadlaw ka magluto. Oo. Ikaw ra magluto. Ikaw na rin magluto. Na, wala ka na naman pahinga. Kadlaw na lang yung tanaw. Ako na lang yung Hindi kami matulog sa ihaw. Tulog lang? Tulog lang? Alas 6 magluto na ko. Na, yun lang. O sige na, ilabas ko na yung mga gamit. Kami yun sa mirasa man eh. Ayan na, ito na yung mga gamit sa catering. It's time to make hugas-hugas muna bago siya gamitin. Ang dami nito. Simulan na natin ang laban. Ayun na, fresh na tayo from the bath. O, diba? Natapos na tayo. Kaya naman bukas, so, ready na for the preparation habang mga nagluluto pa yung iba na may maglilitsyon pa. So, the setup is ready. So, tomorrow is another big day. Triple celebration, blessing, birthday ni Ate Sharon, and birthday celebration na rin ni Daddy June. So, sabay-sabay na. See ya and God bless everyone. Thank you for watching.